hapon, Pilipinas. Hello world. Diyos marhay na hapon, mga kasarog. Welcome po sa Day 10 ng ating elimination round ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. And live na live po tayo dito sa Jimmy P. Law Sports Complex sa bayan ng Mercedes. At well, ito pong Ako Bicol Cup Camarines Norte ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. And ako po ang inyong abang lingkod, Kapa Morgan, and makakasama ko ngayong gabing ito sa ating triple header dito sa Mercedes ay walang iba kundi si Coach Paul Sepe. Magandang gabi sa iyo, Coach. Magandang gabi, Kapa. Again, this is a very exciting ball game dito sa atin sa Ako Bicol Cup Camarines Norte Leg. Again, Kapa, itong naglalaro is Vincents and San Lorenzo Ruiz. Itong San Lorenzo talagang kailangan na kailangan nila itong larong ito to at least tie doon sa mga nakakaungos na sa Mercedes at Daet. As we can see, may mga laro pa yung mga teams na yon mamaya ka pa. So, itingnan natin. So, this is a very important ball game for the San Lorenzo team. And for Vincents naman, may dalawa pa silang laro. So, that's against San Lorenzo. Ito na nga at ang Basod. So, importante din to sa kanila to make their standing na maganda dito sa ating liga. Dito at this juncture of the tournament. Tama. And kumbaga nandun na tayo sa twilight ng ating elimination round and we're headed to the semis next week. Kaya importante yung mga laro ngayon. Ang ngayong araw na to, Biyernes at Huwebes at sa Sabado, which is the final day for the eliminations. And ngayon nga po ay magkatunggali ang San Lorenzo Ruiz at ang Vincents. Both teams nakaka-2 points na. Right now, nasa kay Jokjok Bilamino ang bola. He was blocked by Napoleon Ronnie Napao. And right now, nasa mga taga-Vincents ang bola. Casis to Nemi. Nemi hits it from the perimeter. Actually, nasa loob na siya ng paint noon eh. Anyway, nasa kay Makali na ngayon ang bola for San Lorenzo Ruiz. Binigay kay Balane. Balane to Julius Tiburcio. What a play for team San Lorenzo Ruiz. A beautiful connection between Xavier Balane and Julius Tiburcio. Right now, nasa mga naka-pink ang bola. Velasco. Kawala yung bola sa kanya pero nasa kakampi niya ang bola kay Ibana. Ibana misses and rebound ni Julius Tiburcio. Ayan, tumatakbo ng kaputi pero hindi nasalo ni Jokjok Bilarmino ang bola na inihagis para sa kanya ni big man Julius Tiburcio. Julius Tiburcio missed the last game against San Vicente. Yes, partner. So wala siya doon sa game na yon and they lost. Yes, they lost against San Vicente. That could have been a different ball game kung nandun siya, Kapap. Kasi as we all know, itong San Lorenzo is dito din kumukuha ng buhay sa ilalim kay Julius Tiburcio with averaging 59% on the 2-point average, Kapa. And also, malaking tulong din ito sa rebounding sa ilalim with an average of almost 6 rebounds dyan sa offensive and defensive rebounding. Yes, definitely. And he had a couple of, if I'm not mistaken, mga 2 beses siyang naging kasurog best player natin. So right now, titingnan natin kung ano magiging performance itong Julius Tiburcio. Alam niya ba, is he aware that this game is very important para sa kanyang kupunan? Ayan, tumira siya. At nako, he missed but he got the foul. At sino kaya ang tatawagan? Alright, that's number 3. Si Troy Casis ang tinawagan para sa Vincents. And right now, nasa free throw line itong si Julius Tiburcio. Yes, Kapa. Talking about Julius Tiburcio, napakagandang big man nito, Kapa. No? He is a very mobile big. So nakita mo naman kanina from a defensive standpoint, tapos siya pa ang naka-layup sa kabila. So very moving itong big na ito. So talagang malaking bagay ito nung nawala siya dun sa laro na yon against San Vicente. Iba yung malaking mama na tumatakbo at nagbablock ng mga ganong tira. That could have been a 2-pointer for Velasco pero nandun si Julius Tiburcio. And right now it's Jokjok Bilarmino with the ball. And nandun na naman si Julius Tiburcio for the 2-pointer.
Ayan, 9 na po ang score ng San Lorenzo, samantalang ang Vincents ay nakakaapat pa lang. Ito na, si Troy Casis, missing. Ayan na si Xavier Balane. Pinasa sa kanyang kapatid na si Gerald. And maganda yung kombinasyon ng magkapatid, ano? So that one was Xavier Balane hitting the boards and he scored. Another block from Julius Tiburcio. And the rebound for Xavier Balane after that miss for Vincents. Eto na, Xavier Balane crossing over. Nakawala ang bola sa kanya. Nakuha na yung Ibana. Ibana na tumatakbo. Walang napasahan dahil akala ni Ibana kayang tanggapin ni Napaw. But Napaw wasn't in the right position. Kaya lang, ang bola ay mananatili sa kanya dahil tumama ata kay Julius Tiburcio. Pero finally, ayan, mauuwi din sa mga nakaputi ang bola. After Velasco ay nag-commit ng out of bounds violation. Nabitawan yung bola, partner. Yes, partner. Ano sa tingin mo? Madalas yung bola? Yeah, but I think, partner, mapupunta pa ulit sa Vincents ang bola in that sequence kasi I think tumama sa paa ni Julius Tiburcio on that sequence. Pero okay, lang nahawakan uli ni Velasco yung bola and nakawala sa kamay niya. So, sige, we will again, we will titingnan check. natin kung ano ang magiging decision ng ating mga referees on that sequence. But you know, partner, kanina kung makikita natin, ito si Jock Villarmino talagang tinatao na tong si Ibana kanina pa lang. So parang ang depensa na ginagawa nitong San Lorenzo is naka-box 1 kasi alam naman natin na ito si Ibana on the Vinson side is talagang scorer din dito sa mga naka-pink na ito. Tama. Which is Vincent. Oo, so again, this will be a good so it's an indication, partner, na itong San Lorenzo Ruiz ay talagang alam nila na they must win this ball game para mas magkaroon pa ng chance to have a seat sa ating semis. So yun nga ang dapat nilang gawin talaga dito sa larong ito. As much as possible, control the scorers of Team Vincents para makaungos na dito pa lang sa first quarter, partner. Okay, right now it's Macali with the ball, drives, drops it, try to drop it to Jock Villarmino. Pero kabalik sa kanya yung bola. And right now, Balane to Tiburcio. And yes! For 2. That's another 2-pointer for the big guy, Julius Tiburcio. Talagang iba pagka nandito si Julius Tiburcio at naglalaro sa kanyang kupunan. Talagang mayroong impact. Mid-range jumper mula kay number 29 na si... who was that? That's Mehan Nagera. Tiburcio nasa ilalim. Umikot, tumira. Sumablay, nakuha niya yung rebound at ayan, good putback. Napaka-unstoppable this early Cleaning at the up, first quarter, cleaning up that his own miss. Oo, tama. Grabe, partner. Nemi, stops and pops, yes, why not, sabi niya. And eto na, Jock Villarmino, tumatakbo. Promeno, at bumalik. Sabi niya, ititin ako dito sa labas. And short yung tira, na-rebound di Balane. Tumira din, medyo malakas, na-rebound ng mga naka-pink na mga taga-Vincents. And, well, that's Vargas. That's Velasco rather. And Macali. Balik kay Balane. Balane drives, shoots. From the middle, wala. Nandun na naman si Tiburcio. And look at that. Halos si Tiburcio lang ang umi-score sa ngayon para sa kapunan ng San Lorenzo Ruiz. What do you think, partner? Anong dapat gawin ng mga taga-Vincents now na itong si Tiburcio ay sunod-sunod yung score? Yes, partner. Mukhang binabawi dito ni Julius yung nakaraang laro, partner. So, for me, ang gawin nito ni Nagera sa ilalim, talagang pag nasa side niya si Julius, talagang wag niya nang papasukin sa paint na yan. Talagang ilabas niya na. Kasi magiging problema talaga nila yan pag nakapasok yan sa paint, partner. Tama. At least distract Julius Tiburcio to get the offensive rebound and the putback. Yun ang madalas na ginagawa ni Tiburcio. Kaya lang mukhang nauunahan siya sa posisyon. Yes, partner. Nitong si Julius Tiburcio. So, kailangan magdagdag ng effort itong si Media Nagera ng Vincents.
Siguro kailangan nilang tulong nitong si ni Eros Velasco, yung number 14. Yes. And right now, si Macalin na naman merong tangan ng bola for San Lorenzo Ruiz. Binigay kay Jokjok Villarmino. Sumailalim, wala. Pero nasa kanila pa rin ang bola. With 10 seconds to shoot, Balane. To Tiburcio. Tiburcio, another 2-pointer. Talagang walang nagagawa. Kahit itong si Eros Velasco. Yun nga, partner eh. Tiningnan niya lang dun sa side niya na makareceive ng bola itong si Tiburcio. Kaya talagang malamyan masyado yung depensa para sa kanila. And but there you go, that's Nagera hitting a 2-pointer from the side. Macale crossing over, fakes, drops it to Balane, and that's Carl Balane hitting that one. Ito naman sa kabilang banda si Ricky Rada for Vincent. Carl Balane to Macale, walang map. I thought, sa tingin ko, he was trying to pass it to either Jokjok Villarmino or Carl Balane. Kaya lang, wala sa dalawa ang umaasa na ipapasa yon. All of a sudden. Kung makita mo, partner, parang emergency pass. Yes, kung makita mo, papunta na yung dalawa sa loob nagre-ready na for rebound. Tama. Rebound ni Xavier Balane. And right now, ibinaba niya yung bola. Coast to coast! Almost! In and out yung tirang yon ni Xavier Balane. And mapupunta ang bola sa mga naka-pink na mga taga-Vincents. Again, yung mga nakaputi po, yan po yung mga taga San Lorenzo Ruiz. Right now, it's Nemi with the ball. And that's a hit mula kay Eros Velasco. Yeah, that's a good indication, partner, na pumapasok yung mga jumper nila sa labas. Kasi mahihirapan sila dito sa loob pag nandyan si Tiburcio sa ilalim. So, yan ang dapat nilang gawin. Hit that mid-range jumper dyan sa labas. Oo, take that risk of, tsaka magaganda naman yung mga jumpers nila. Nasa tamang posisyon naman and nararamdaman naman natin na meron silang kumpiyansa to hit those kind of mid-range jumpers. Alright, mayroon tayong timeout. And again, ang Ako Bicol Cup Camarines Norte ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. Kasama niyo po si Kapa Morgan and Coach Paul Sepe with a score. San Lorenzo Ruiz 21-13 po para sa Vincents at 1 minute and 26 seconds remaining sa ating opening quarter. And ayan, papalubog na ang araw, partner. Yes, partner. Mukhang mas magiging malamig na yung simoy ng hangin maya-maya. Kumpara ngayon na medyo talagang mainit pa dahil malapit lang pala sa dagat itong Mercedes. Di pa tayo nakakapag-ikot-ikot eh. Oo nga. So, nandyan lang daw sa dulo. Oo. So, malapit lang. So, ngayon, kung makikita nyo po sa ating live sa labas, kikita nyo naman yung mga banderitas, talagang napakahangin na po dito. Oo. Pero kahit ganyan, mainit pa rin ang pagtanggap ng mga taga Camarines Norte sa Ako Bicol Cup. So maraming salamat po. And you may be wondering bakit may mga banderitas. Nagpiesta ba dito? Oo, nagkaroon sila ng festivity, yung Dagat-Dagatan Festival. The recently concluded Dagat-Dagatan Festival. Balik tayo sa ball game. It's Troy Casis with the ball. Troy Casis pa rin, diretso! And yes, that's for 2. Villarmino nakita sa unahan itong number 9 na si that's Edmund Mengorio. Ayan, off the bench itong si Mengorio for San Lorenzo Ruiz, but he failed to hit his first attempt dito sa ating ball game. Velasco was partially blocked by Tiburcio, pero on the rebound na tawagan ng foul itong number 22 na si Xavier Balane for San Lorenzo Ruiz. Baseline inbound for Vincents. At nakawala yung bola. Sayang, maganda sana yung play, Coach? Yes, that could have been an easy 2 points for Team Vincent's, partner. Sayang.
So, nasa pero taas. maganda ang pinapakita nito ni Velasco dito, partner. Talagang gusto niyang atakihin din yung middle at gusto niyang i-challenge itong si Julius Tiburcio sa ilalim. Tama. In the meantime, Nestor Acopio hitting one mula sa side for San Lorenzo. At ayan na naman, Troy Casis. Dumire-diretso na naman sa gitna. At ayan, may pa-end one pa. He will try to complete this 3-point play opportunity after hitting this one. Ayan, lucky bounce, ano? Yes, partner. So maganda ang pinapakita ngayon itong mga players, itong Vinson's, partner. Talagang kanina naman, they are hitting that mid-range. Ngayon, talagang sinusubukan Umaatake. nilang umaatake dyan sa loob. So mukhang nagkamali ako dun sa sinabi ko na medyo mahihirapan sila kay Julius Tiburcio. Pero ngayon, kung makikita natin, wala silang katakot-takot na umaatake dyan sa loob na yan. Oo, kasi nakikita naman, dalawang atake is from Troy Casis. Nakita niya na wala sa posisyon si Julius Tiburcio, kaya tinitake niya yung opportunity. And what a good play or wise play for Troy Casis. And he hit 2 consecutive 2-pointers plus that one, that 3-point play opportunity. Pero ngayon, nasa kay Mengorio ang bola at nasa free throw line siya for team San Lorenzo Ruiz. Let's see kung maipapasok niya yung pangalawang tira niya mula sa free throw line. Wala. Pangalawa ba yun o una? I think that's his first. Yeah, that is first. Okay, sige. Again, it's Edmund Mengorio. Wala. Walang tinamaan doon si Edmund Mengorio. Right now, it's Joper Ibana. Pinasa kay Velasco. Velasco cannot hit because Tiburcio was there. And right now, Jok Villarmino with the ball. At yun, he wasn't aware, just like me, or maybe you perhaps, the clock is ticking and the clock is winding down to 0 para pa tapusin po ang ating first quarter action. Nakakalabang po ng 5 ang mga taga San Lorenzo Ruiz over Vincent's, 23-80. And ayan, anong, once again, ang magiging epekto nito para sa mga spectators natin, lalong-lalo na yung mga fans nitong dalawang team? Ano yung chances nitong Vincent's, coach, na magkaroon pa ng pag-asa para makasungkit ng upuan sa semis? Okay, yun nga, partner. So, dito, explain lang natin to, no? Kasi hinati natin sa dalawang district itong dito sa Camarines Norte. We have 12 teams. So, ang nakasali, partner, dito sa ating District 2 ay 7 teams. So, we have San Vicente, Mercedes, Daet, San Lorenzo, Basud, Vincent's, and Talisay. So far, ang leading sa ating standings ay yung San Vicente, partner, with a 4-0 na standing. So wala pang katalo-talo yung San Vicente dito. Pero may laro pa sila. Yes, may laro pa silang dalawa against Talisay and Basud. Oo. So next team na pumapangalawa dyan is yung Mercedes, the home team na maglalaro mamaya Against Daet. Against Daet with a 4-1. 4-1 ang kanilang standing. Oo. And also yung kapitbahay nilang Daet is 3-1 naman yung standing, partner. Pero may laro pa ito against San Lorenzo nga. Itong naglalarong team and Mercedes. So itong San Lorenzo din may 2-2. Pero ito nga, mayroon pa silang laro na sa Vincent's and Daet. So mamaya, partner, titingnan natin yung possible scenario. Kung ano pa ang mangyayari if San Lorenzo will win this game and also they will win against Daet. So ang mangyayari kasi, partner, kung matalo ng Daet ang Mercedes and matalo din ng San Lorenzo ang Daet, magkakaroon ng triple tie, partner. So importante para sa pupunan ng San Lorenzo ngayon na ipanalo talaga lahat ng dalawang games nila. And by hook or by crook. By hook or by yun nga. And magdidepende sila mamaya doon sa magiging resulta naman nung laro nung Daet at Mercedes. Oh, at least meron tayong very konting exciting overview kung ano ang mga aasahan natin. Alright, thank you so much, Coach Paul Sepe, for giving us some insights about what is happening dito sa ating elimination round. We're headed to the semis next week. And pasadahan muna siguro natin yung mga leading scorers natin. Leading scorer for first quarter, we have Julius Tiburcio with 13 points na, partner, and 6 rebounds. At may 4 ng blanca.
So, and also sa kabila, we have Sherwin Nemi with 7 points and 1 assist. So, talaga, nawala sa picture itong si Ibana dito sa Vincents kasi talagang binabantayan itong ni Jock Villarmino. Napakaaga pa lang nung first quarter. So, alam nila, natitikada to. So, siguro, yun ang sinabi sa kanila ng kanilang coach. Sinasacrifice na at this moment ni Jock Villarmino yung kanyang mga magiging score. Yes. Dito sa pagdidepensa kay Joper Ibana. Yes, partner. So, as we all know, itong si Jock Villarmino, partner, isa ito sa kasama sa ating top 10 player na nasa scoring list, partner, who average just 20 points per game. So, malaki yun pero ngayon, ang talagang umi-score dito si Julius Tiburcio. At umi-score din si Troy Cassis sa kampo ng mga taga Vincents, kaya nasa mga taga San Lorenzo Ruiz na yun ang bola. Acopio cannot hit that too. At nawala ang bola. Pero mapupunta pa rin po sa mga nakaputi ang San Lorenzo Ruiz. With, it's a 3-point shot. Mula kay Christopher Macali. And that's, I guess, the first 3-pointer of the ball game. And nasa second quarter na po tayo, mga kasurog. It's almost a minute and a half gone by. Merong foul while Troy Cassis while driving to the hoop. And right now nasa free throw line po siya to take 2 shots. So yun talaga, partner, ang tinitingnan nito ni Cassis. Nakita niya na naman na wala doon si Julius Tiburcio. So talagang aatake siya. So yan ang kagandahan dito sa mga taga Vincent. So talagang hindi sila natatakot na mag-drive and also na i-challenge itong mga taga San Lorenzo dito sa larong ito. Tama. And that's how they should play this ball game against this San Lorenzo Ruiz team. Ayan, Jock Villarmino, binigay kay Acopio yung bola pero nakabalik sa kanya. Right now, pinasa niya kay Macali. Macali tries to shoot from the 3-point range pero binalik niya kay Villarmino. Villarmino attacks pero he was partially blocked. And mapupunta ang bola sa mga taga Vincents. Ang score po natin 26-20, nakakalamang ng 6 itong mga taga San Lorenzo Ruiz. 2 minutes gone by dito po sa ating second quarter. Troy Cassis pulls up. Nope. Rebound ni Roldan. And sa loob na si Roldan, malaking tulong din yan, malaking mamang yan dahil yung when it comes to agility, nandun din yung kanyang athleticism at grabbing those both offensive and defensive rebounds for his team ay talagang makakatulong. Macali for the inbound. Binigay kay Acopio. At ayun, Roldan was fouled going strong to the basket. Kaya Reynard Roldan will be shooting 2 free throws for San Lorenzo Ruiz. Napakaganda ng drive nito ni Roldan. Para talagang sinukat niya yun si Velasco dun sa ilalim. So talagang naka-fish siya ng foul doon. So maganda ang mga pinapakita nitong mga bigs natin dito sa ating laro, partner. You were talking about Julius Tiburcio's mobility dito sa game, and Roldan is also like that. Mobile siya masyado. So ayos lang na pinalitan muna itong si Julius Tiburcio with Reynald Roldan around. In the meantime, that's Ronel Napao. And he was fouled while trying to hit that one. Nasa free throw line siya ngayon. Missing the first one. You know, partner, ito sa nakikita ko, itong Vincent's team, talagang malakas din ito eh. Kaya lang, nung mga papunta na tayo dito sa twilight zone ng ating tournament, medyo yung ibang players nila is hindi na naglalaro. Oo, like Vincent Berwete, hindi na natin nakita yung presence niya sa mga previous games, kaya malaking epekto. And also si
if I'm not mistaken, Pacares who is also a scorer here. So talagang medyo mahihirapan sila kasi outmanned or outnumbered sila. Pero when it comes to individual skills and talents, talagang magagaling itong mga batang ito. Tama. And Troy Casis just hit another two-pointer for Vincent's. And nag-attempt na naman kanina itong si Jock Bellarmino mula sa tres. Pero I think maalat itong batang to sa ngayong dito sa game na ito. In the meantime, Julius Tiburcio will be back to replace Raydard Roldan for Team San Lorenzo Ruiz. And another 3-point attempt for San Lorenzo. Wala. Ito na, tumatakbo si Troy. Papunta kay Nemi and good. Yes, good finish on the part of Nemi para sa koponan ng Vincent's. And 28-25 na lang po. Tatlo na lamang ang kalamangan. Bakit? Ano nangyari, coach? Ano bang ginawa ng mga taga Vincent's? Yun nga, partner, talagang they are pushing that ball at talagang inaatake nila yung loob na again. And again, that's Nemi. Ibig mo sabihin, mas aggressive sila ngayon. Yes. Nakaka-score na naman itong si Nemi. Yung masasabi nga natin, kung talagang sa aggressiveness right now, talaga sila yung nagiging aggressive when it comes to offense partner in this game. So talaga, ito, muntik na makatabla dito sa ating laro itong mga taga sa Vincent's. Oo, kanina double digits po ang kalamangan ng San Lorenzo Ruiz. Ngayon, isa na lamang po, 28-27. At mayroon pang tsansa na muntik na, no? Pero mananatili sa kanilang bola dahil sa palakpak na yon ni Troy Casis. Nalaman natin na sa kanila yung magiging ball possession after this timeout. Tama lang na tumawag ng timeout itong San Lorenzo Ruiz because yan na nga, yes, nakakadikit na yung kalaban at may chance na dito yung Vincent's na makakuha ng lead for the very first time dito sa ating laro. Yes, partner. So yun nga napapansin ko dito, no, sa Camarines Norte, partner. Kung kailan medyo outnumbered at medyo kulang yung mga players natin. Ang ganda ng mga pinapakita nitong mga players na to. And let us acknowledge the Municipal Mayor of Mercedes, Alexander Pajarillo. Mayor, magandang hapon po sa inyo. Happy viewing. Again, that's Mayor Alexander Pajarillo of Municipality of Mercedes. Last time, nagbigay lang siya ng message, yes, video message. Pero yes, ngayon, personally, nandito siya to grace the occasion dito po sa kaniyang home court, ang GP Law or GBP Law Sports Complex dito po sa bayan ng Mercedes. Okay, maraming salamat po, Mayor. Napaw. Short on that one, pero nakuha ni Casis ang rebound. Velasco will try. Nope. At ayan, nakuha na ng mga nakaputi. Makali ang has the ball. Drives. And he was rejected by Velasco. Velasco now with the ball for Vincent's. May nauna na sana, kaya lang hindi nakita ni too much dribbling on the part of yes, Velasco. Partner. So sayang yun. May nauna na Nandito tatlo. na sinapaw, yes, tatlo na yung nauna na dito sa mga nakapick. And Nemi again. But no. So ayan, partner. So again, nagpipick up na itong game natin. Medyo kanina slow face itong Vincent's. Ngayon talagang nakakabalik na sila dito sa larong ito. At medyo after the timeout, mukhang nakaramdam tayo ng sigla mula sa koponan ng San Lorenzo Ruiz. Siguro sabi ng coach nila na si Julius Martinez, ano ba guys? Papatalo ba tayo dito? Mukhang hindi pwede yan. Yun. Niremind niya yung kanyang team na we need to win this one. And still, Jock Bellarmino can't hit from the outside. Nakailang attempts na din siya, coach. So, nag-struggle dito sa ating first half itong si Jock Bellarmino. But partner, again, once a great, a good player, talagang scorer. So, hindi naman natin makakailayan. Malay mo, mamayang second quarter, biglang pumutok itong si Jock dito sa ating laro. But again, good thing at the other end for Team Vincent's. Ngayon, nabubuhayan na sila sa depensa na din dahil dun sa mga offense na pinapakita nila, partner. Oo. Ayan, di nakascore doon ang mga taga San Lorenzo. And so as mga taga Vincent's, kaya balik na ngayon kay Gerald Balane yung bola, or Carl Balane rather. And Julius Tiburcio, mukhang malamya ngayon. Medyo naging off bigla itong si Julius Tiburcio with those attempts.
At ayun, he was trying to chase down that shot mula kay Velasco, but Velasco successfully hit that two-pointer. Good finish on the part of Velasco. And so as Xavier Balane using that left hand. Grabe yung connection ng magkapatid, partner. As you can see, nakita niya ni Xavier itong si Carl sa corner. Isang pasa lang and then he cuts strong to the basket. So that's an easy two for Xavier. Sherwin Nemi missing from behind the arc. At ayan na naman si Xavier Balane umatake. Ipapasa sana yung bola. Kaya lang merong kalaban na nasa harapan niya na si Ibana. Jopper Ibana. Pero mananatili sa kanila yung bola. Makali right now nasa sideline getting ready to inbound. Ito na si Acopio. To Balane. Balane to another Balane. Yan, the Balane brothers in effect dito sa ating game. Sherwin Nemi misses. At ito na naman ang mga nakaputi. With the possession. Balane to Balane. And number 24 can hit that one. That's Nestor Acopio. At finally, magkakaroon ng chance na maka-score itong mga taga Vincents after that Nemi or Sherwin Nemi fishing a foul. And acknowledge din natin yung iba pang mga officials na nandito ngayon sa yung kasama pala ni Mayor si Councilor Jude Hernandez. Ayan. So maraming salamat once again Municipal Mayor ng Mercedes na si Mayor Alexander Parajarillo, and of course yung kanyang kasama na si Councilor Jude Hernandez. Yes, and nakita ko din, partner, na dumaan sa harap natin ang ating commissioner na si Boss Lloyd Rivera. Ay, nako, mabubusog na naman tayo nito, partner. So, hello, ihanda mo ang boss. tiyan mo. Alright, Macale with the ball for San Lorenzo Ruiz to Carl Balane. A little bit awkward pero who cares? Pasok naman yung tira niya. So, nagiging exciting na itong ball game natin dito, partner. Talagang itong Vincents hindi din nagpapaungos dito sa San Lorenzo. Ibana, take that 3. So, medyo maalat pa. But ito, si Ibana din, partner, talagang shooter ito when it comes to, sa 3-point line. So, talagang babantayan ito nitong mga taga San Lorenzo. Tama. At ang mahalaga dyan, once you're a scorer, a shooter, you must really shoot the ball. Kasi pagka hindi ka gumalaw, ay wala. And look at that. That's Xavier Balane. Mabubusog na naman tayo, partner, mamaya. Nandito si Bossing. Commissioner Lloyd Rivera. Doon ulit si Commissioner. Ayan, sige. The ball will go to... ay, salamat sa tubig, oh. Macale, crossing over against Troy Casis. Ayan, libreng-libre si Xavier Balane, pero cannot hit that one. Pero yung kanyang kapatid, lucky bounce ang nakuha. Alright. So, time out muna ang mga taga Vincents after that two-pointer made by Carl Balane. So, yan nga, partner. So, sabi nitong mga taga Vincents, ceasefire muna tayo kasi medyo nagpipick up na naman kayo ng kalamangan eh. Medyo 8 points na yung hahabulin namin. So, pahinga muna tayo at magre-reserve muna kami ng aming energy. So, again, partner, hindi talaga natin masabi itong ball game natin ngayon kasi ang mga teams dito talagang they are grabe kung mag-comeback. As I remember, yung Team Talisay kahit medyo talagang outnumbered and outman sila. Itong Team Vincents talagang hindi talaga sila nag-break away ng malaki sa kanilang mga kalaban. And also yun nga, yung talagang never giving up attitude makikita mo dito sa mga batang ito dito sa ating laro, partner. Oo, and isa sa mga na-notice ko dito sa Ako Bicol Cup, magmula sa Albay, Camarines Sur, and hanggang dito sa Camarines Norte, walang no-bearing game eh. Halos lahat. Kahit, look at this, nasabi mo lang kanina na medyo konti na yung chances nitong kupunan ng Vincents na makasungkit pa ng upuan sa
sa semis. But Yes. look at how they play right now, partner. Yes. Talagang parang championship lang din para sa kanila Yes, itong so yun naman ito. talaga dapat partner ang ginagawa ng mga teams partner. Wala dapat iniisip na underdog. So Tama. dapat talagang kasi basketball to eh. You can counter naman every time kung anong ginagawa nung sa kabila eh. Although syempre may lalabas na panalo pa rin at the end of the regulation pero syempre laban kumbaga. And as an individual player, you must perform really, really well in every outing. Kasi who Yes. knows, itong Ako Bicol Cup is a very good avenue for scouting. Yes, Malay mo partner. may mga nanonood dito na mga nagsascout ng mga players at isa ka sa mapili nila knowing na ang kupunan mo parang non-bearing na yung game mo, malamya yung laro mo. Anong masasabi sa iyo ng Yes. ng mga scouts? Yun diba? nga yung nare-remember ko dun sa sinasabi dati ni Coach Pete. Coach Peter Barcelon, wala naman talo eh. May natuto at may nanalo. Yung minsan nga yung mga natatalo or yung medyo came up short, talaga sila pa yung talagang natuto dun sa game na yun eh. Tama. So lahat naman panalo Sila pa partner. yung nag-benefit. Ano? Yes. Anyway, balik tayo sa ball game. Yes, that's Nagera hitting that two-pointer for Vincent's 32-42. Aba, balik na po sa 10 or double digits ang kalamangan itong mga taga San Lorenzo Ruiz. Xavier Balane dumaan sa ilalim, inilabas kay Julius Tibulyo. Umikot, tumira, umiskor. Grabe, trabaho talaga to si Julius dito sa larong ito. First half pa lang partner. Maganda sana yung lusot ni Ricky Rada. Nailang siya doon. Hindi lang na-shoot At ayan na naman, back-to-back two-pointers for Julius Tiburcio. Nagera. Nakita si Velasco. Binalik kay Nagera. Titira na yan! And yeah. Oh yes! Kala ko luluwa pa eh. Sinukat niya talaga si Julius doon eh. Talagang Oo. kala ko ipapump niya pa yung bola eh. So pumasok. Oo. And mukhang may nakita na akong maganda kaya may mga kasama na tayo sa court side. Alright, sige, 46-34 sa pagtatapos po ng ating second quarter or first half ng ating unang game dito sa ating triple header sa bayan ng Mercedes dito po mismo sa loob ng Jimmy P. Law Sports Camp Complex. Kasama niyo po si Kapa Morgan, kasama ang aking partner na si Coach Paul Sepe at kami po ay magbabalik. Yan lamang po kayo ha. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong.
Ay nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road.
nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano Multipurpose Building, Muraguis Elementary School Multipurpose Building, San Roque Multipurpose Building, Buena Vista Multipurpose Building, Legazpi Science High School Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaon ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Yes, we're back here dito sa laban ng Vincents against San Lorenzo Ruiz dito po sa Jimmy P. Law Sports Complex sa bayan ng Mercedes. Dito pa rin po siyempre sa lalawigan ng Camarines Norte para sa Ako Bicol Cup. Atid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. This is our first game ng ating triple header for our Day 10. And once again, kasama niyo po Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. Yes, partner. So, nung first half natin, partner, talagang ito si Julius Tiburcio is talagang nagtatrabaho na. So, siya ang naging leading scorer natin nung nakaraang second quarter with 21 points, 8 rebounds, and 4 blocks. For Team Vincents naman, partner, we have Cassis with 9 points, 5 rebound, and 1 assist. Alright, in the meantime, si Ricky Rada ang una naka-score dito sa ating second half. Kaya lang hindi niya nakumpleto yung kanyang 3-point play opportunity. Ayan, that's for Vincents. And para naman sa kupunan ng San Lorenzo Ruiz, itong si Nestor Acopio hitting that perimeter jumper from the side. Ayan, nag-aagawan for the rebound. Nakuha ni Velasco. Oh no, that's Nagera. Pero mukhang tumama sa kamay ng mga nakaputi. Kaya, wala siyang mapasahan doon. Kaya ito, nasa mga nakaputi ang bola. Yun ang ibig sabihin. Yes, right now, Jok Bellarmino, may tanga ng bola. Medyo maalat itong si Jok. Pero ito namang si Julius Tiburcio, kahit saang angulo tumira, kahit saang area ng court, ay talagang pumapasok yung mga binibitawan niya. Sabi nga nito, siguro kung wala si Jok na maiambag dito, ako na lang muna, mamaya ka na, Jok. Siguro, ganun nga ang usapan nila. Ayan, Cassis inching a little bit, pero wala yung bola, wala yung kanyang tira. Acopio. Talagang wala. Mamaw itong si Julius Tiburcio sa larong ito. Nakakailan siya kay Coach. Kanina sabi mo, ilang 25 points na, 25 partner. points na. Alright, Cassis now. Troy Cassis with the ball. Binigay sa kanyang kakampi. At syempre, hindi naman ipinahiya nitong si number 16 na si Ricky Rada. Nakalakalawang field goal na siya dito sa ating third quarter. Julius Tiburcio again with that two-pointer using the left hand, and it's an under goal shot. Yung tawag niya noon na under goal. Pero ngayon, that's a reverse shot. Oo. So, good thing for Cassis na ipasok niya yun. Again, partner, ito medyo nagiging lousy dito yung defense nitong Vincents. That's why talagang namimiesta na sa ilalim itong si Tiburcio. Good thing nakaagaw sila dito. But a sorry pass on Nemi. Tama. So, maganda na sana narinig ka siguro medyo gumanda yung depensa. Kaya lang yung transition play naman nila ang sumablay. Napapansin ko, partner, dito sa atin sa Ako Bicol, pag nababati natin, medyo nagkakaroon ng reaction. In the meantime, it's Jok Bellarmino. Wild pass sa ilalim kay Acopio. Pero hindi wild yung tira. Talagang mukhang sukat na sukat yun. Talagang sukat na sukat sa kanyang kamada. No? Kaya nakakadalawa na din na jumper itong si Nestor Acopio.
dito sa ating third quarter. That's another turnover on the part of Nemi. Partners, ikalawang turnover na yun. Partners, sunuran. So, tingnan natin itong gagawin itong mga nakaputi. And that will hurt them. 16-point lead na po ang na-enjoy ngayon ng mga nakaputi. At ayan, nadagdagan pa ng tirang yun ni Xavier Balane. So make it 18, 59-40. Make it 19. Julius Tiburcio with a big rebound. Xavier Balane stops and pops. And yes, for that big two. Troy Casis now with the ball. So, ganun-ganun lang, partner. 20 na ang kalamangan nitong mga nakaputing San Lorenzo Luis, partner. Ano kaya? Anong nangyari sa mga taga-Vinsons, partner? Kanina lang halos magkadikit na yung kanilang score. Pero sa ngayon, ayan, 20 points na ang kanilang hinahabol. Yes, partner. So, yun nga, nangyayari dito talagang nagiging lousy yung defense nila when it comes to interior. Kita mo naman yan na tatlo silang nasa ilalim. Si Xavier Balane talagang hindi ininda yung depensa na yung partner. So, yun ang magiging problema nila pag hindi sila nagdepensa ng maayos dito sa ating third quarter. And dito sa buong half na ito, partner. So, mahihirapan sila dito na makabalik sa larong ito. Again, kanina, they are getting aggressive on both ends of the floor, defense-wise and offense-wise. But right now, as we can see, talagang medyo siguro pinanghihinaan na rin ito ng loob. Kasi nga, doon pa lang sa talagang inside presence nito ni Julius Tiburcio ay talagang medyo nahihirapan na sila. And siguro yung fatigue factor yes, nandiyan na. No? Sa second half pa lang, talagang sa pagpasok pa lang ng second half, naramdam na nila yung pagod. But anyway, we still look forward na makakabalik itong Vincent. Sabi mo nga, defense. So, well, that's what we're gonna be waiting for this team. Yes. Na yun naman palagi, partner. Uli nila yung kanilang depensa. Yes, yun naman palagi ang ini-instruct natin sa mga players natin, di ba? Kasi sabi nga natin, kung malas sila dyan sa offense na yan, magtrabaho muna tayo sa depensa. Oo, kasi yung offense, susunod na lang yun. Sabi mo nga, walang malas sa depensa. Yes, partner. And also, don't ball hog, talagang pasa. So, yan yung nangyayari. So, itong San Lorenzo, alam na yung ginagawa nila when it comes to offense. So, pakitaan nila ng bagong mukha yung offense nila. Lalo na dyan sa 1-3-1 na pinapakita itong San Lorenzo. Kaya lang yun. Nakascore na naman si Tiburcio kanina at ayan, nakuha pa yung rebound at magkakaroon pa ng fast break opportunity. Pero nakawala sa kamay ni Jokjok Villarmino, mananatili pa rin kay Macale. Macale, binigay kay Balane sa 3. Yes! At ayan na, alagwa na po ang kalamangan para sa San Lorenzo. And umatake doon si Velasco, pero dalawang mga nakaputi ang sumabay. Mayroong foul na nakita yung referee. And it will be against Julius Tiburcio. Yes, partner. So ngayon naman at this juncture of the ball game, ito namang San Lorenzo ang nagiging aggressive sa depensa, partner. Oo. Ang tinawagan pala doon ay yung number 9, si Mingorio. That's Mingorio. Oh, Mingorio. Yes. Right now, nasa free throw line itong si Eros Velasco. And missing on that one, Julius Tiburcio to Jokjok Villarmino. Dribbling with his left. Umatake si Mingorio and umiscore. Isa din to, partner, si Mingorio dito sa team na ito ng San Lorenzo na talagang quality minutes yung binibigay dito sa kupunan na ito. So maganda pinapakita niya dito sa larong ito. Tama. Talagang aggressive din yan when it comes to offense. Wala yung tirang yun ni Velasco. Na-rebound ngayon ng mga nakaputi. Macale now with the ball. Binigay kay Jokjok Villarmino. Jokjok Villarmino with his left hand. And finally, nakascore. Itong kanilang isa sa mga inaasahan na si Villarmino when it comes to scoring. So that's a good recognition na part of Villarmino, no, partner. Nung mga nakaraan talagang hindi siya nakakabutas, naging facilitator lang muna siya sa mga teammates siya. Ngayon siguro magsisimula na itong umiscore dito sa punto ito ng ating laro. At umiscore na din si Joper Ibana for Vincents with that jumper kanina. At sa ngayon po, nasa mga nakaputi ang bola.
Julius Tiburcio will be getting ready for the inbound. Let's see kung anong gagawin nilang inbounding strategy. Oy, ibinigay sa gitna. Dito kay Mengorio. Kayang-kaya ni Mengorio yung ganong mga play, ano? Kasi high flyer din ito when it comes sa talunan, partner. Ito si Mengorio, makikita mo yung paa pa lang talagang napaka napaka lakas na pag tiningnan mo eh. So again, that will be Vinson's basketball. Pero alam mo, partner, sayang itong start nitong Vinson dito sa ating torneo, no? So nag-start sila ng talagang isang panalo. But eventually, ayun nga, yung ibang players nila hindi na nag-show up, hindi naglalaro. So ibang team sana to kasi siguro kung kumpleto to at may mga ibang piyesa pang naidagdag dito sa team na ito. Tama, kung meron lang sanang mga naipalit doon sa mga who were not able to attend the games or to play continually, mas mag-iiba siguro yung standing nitong koponan na to. Yes, partner. So, sabi nga natin dito sa Ako Bicol talagang ito kasi alam mo naman na mga handpick at talagang ito na yung mga magagaling na players sa kanilang mga munisipyo at sa kanilang syudad. Talagang hindi mo rin matatawaran itong mga puso nitong mga batang ito when it comes dito na. And also yung mga veterano din. Kasi hindi lang mga bata, pati mga veterano naglalaro dito sa atin sa Ako Bicol. Oo, maraming mga more than 30 years old na ang nag-excel pa rin dito sa ating Cam Norte Leg. Yes, partner. Especially sa kupunan ng Talisay. Yes, Talisay and also Mercedes. So makikita nyo sila mamaya. The Lanzaderas brothers na yes, partner. More than 30 na, almost 40. Pero ayan, big rebound na naman for Julius Tiburcio to Makali. And that's an easy two for that guard ng San Lorenzo Ruiz, that is Christopher Makali. And Sherwin Nemi was blocked. Ito na naman si Makali for another 2-pointer. Muntik pang madulas si Makali doon, partner. Buti na lang na-control niya pa. I think another 2 points for him. Right now. Ooh, what a shot! It could have been a sensational 2-pointer for that guy na si Ibana. Pero binawi yon sa kabilang banda nitong si Julius Tiburcio. And hindi pa siya tapos dito, partner. Nemi, binigay kay Velasco. Velasco, tapos yung tira. Makali now, may tanga ng bola. Binigay sana kay Mengorio. Mengorio hindi ready for that pass. Pero ayan, ready si Jokjok Bellarmino to score for his team. So kung makikita mo dito, partner, nag-i-enjoy na itong San Lorenzo dito sa part na ito ng game. So talagang they're sharing the ball. Kung may open man, talagang binibigay nila. The part naman of Vinsons, dapat wag nilang madaliin kung gusto nila makabalik dito sa larong ito. Ayan, narinig ka ni Sherwin Nemi. Hindi niya nga minadali at talagang kinontrol niya yung kanyang tira. That's a nice find from Makali to Jokjok Bellarmino. And finally, ayan, yung sa mga scoring machines ng San Lorenzo Ruiz ay talagang nagtatrabaho na when it comes to contributing points sa kanyang kupunan. I'm talking about Jokjok Bellarmino. Makali to Bellarmino once again. Balik kay Makali. Makali to Bellarmino. Sabi niya, sandali, antayin natin yung mga kakampi natin. Bigay natin kay Tiburcio. Tiburcio umikot. Nahanap si Makali, nahanap din itong si Mengorio. Pero natawagan ng 3-second violation itong mga nakaputi. Sayaw na overpassing na. Too much passing. Too much passing naman doon yung San Lorenzo. Pero maganda sana yun kung na-shoot yun ni naiwan niya kasi yung bola. Pero kung naidiretso niya yung pataas at nai-shoot niya. Baka i-let go na sana yun. Maganda sana yung play na yun. Anyway, yes, you're watching the first match ng ating triple header for our Day 10 ng Ako Bicol Cup Camarines Norte. Dito po mismo sa loob ng Jimmy P. Law Sports Complex sa bayan ng Mercedes. Ayan, we're taking a look at some beautiful faces na nandito ngayon sa venue, supporting their teams. Siguro yung iba, yung mga boyfriend nila or siguro mga husbands nila na napapalaban ngayon. Anyway, it will be Vinson's ball right now. Troy Cassis acting as the point guard for the team.
And Napaw. Wala. At ayun na naman, nakuha naman nakaputi ang bola. Jok Bellarmino. To Acopio, Nestor Acopio. Misses. And Cassis, ayan, nakuha ang bola. Mabilis na tumatakbo. Binigay kay Velasco. Velasco fakes. And scores. May pa-end one pa. Sumabit doon si Steve Acopio. At ayan, itong si Eros Velasco will be shooting the 3-point play opportunity shot mula sa free throw line. At ayan, kumpleto. So yun nga partner, ito dapat i-capitalize nila yan na nasa labas ngayon si Julius Tiburcio kung gusto nila makabalik dito sa larong ito, and they should defend well kasi nga sabi nga natin kanina medyo malamya yung pinapagitang depensa nitong Vinsons, and ayan good on the part of Velasco na talagang nag-stand lang sa ground niya. Ginamit niya yung katawan niya, sinakripisyo niya doon at kinuha niya yung contact na ibinigay sa kanya ni Roldan. Yes, partner. So, ayan na naman ang 1-3-1 defense na pinapakita nitong San Lorenzo. Ano ba yung epekto nitong 1-3-1 defense, coach? So, yun nga, talagang they want ball pressure, and talagang kinukuha na nila yung corner na yan. At talagang gusto nila pagtrabahuin yung mga nasa gilid, nasa ilalim na nilang big. So, pero ngayon, ang nangyayari, hindi kumukonekta at walang ball rotation. So, hindi gumagalaw yung 1-3-1 na yan. So, dapat pagalawin nila yan para maging mahina yung depensa nitong San Lorenzo. But now, talagang nagiging effective ito sa part ng San Lorenzo. What a shot there from Jok Bellarmino. Imagine ilan yung minusutan doon, 3 ata. Yes, partner. So I think right now, nangyayari partner, wala talagang adjustment when it comes to their offense, itong Vinsons. And on the part of defense naman, talagang medyo namimiesta itong mga taga San Lorenzo sa ilalim. So that's a weak defense ang pinapakita nila on the other end, partner. Kaya sila po ay nasa ilalim ng 36 points. Ayan, na ipinadama o ipinapadama sa kanila nitong San Lorenzo Ruiz. So as we can see dito partner, so I think itong Vinsons is 7-man lang yung naglalaro dito sa kupunan nila, while at the other hand itong team San Lorenzo talagang nandito halos lahat, pati itong mga guest player nila partner. So talagang gustong-gusto nila na maipanalo ito, at siguro on their last outing which is the team Daet, so talagang mag-all out din itong San Lorenzo na itong partner. But for now, that will be on Saturday. Yes, pero partner. yung Daet mamaya mapapalaban na rin po sa ating third game against Mercedes. And that's a very crucial game also kasi pag for both teams kasi pag nanalo doon ang Mercedes, sila na partner, no question ang mag-represent sa kanilang distrito for top 2. So mangyayari dito sa kailangan talagang manalo ng Daet on that game. So ito magiging importante ito kasi dapat din manalo dito ang San Lorenzo partner. Ang chance naman ng San Lorenzo Ruiz if they will be winning this one is yung matalo yung Daet. Yes, partner. I mean matalo yung Mercedes. Yes, matalo. Matalo yung Mercedes ng Daet. Ng Daet. Yun ang dapat nilang and then matalo nila yung Daet na makakatalo sa Mercedes. Tama. So yun ang magiging senaryo natin medyo dito, partner. Medyo komplikado pero ganun talagang kung marunong kayo sumumada ng mga bagay-bagay at meron kayong record na mga win-loss nitong ating mga naglalabang kupunan dito sa ating elimination round, ay alam nyo kung anong sinasabi namin. Yes, and alam nyo na kagad kung sino ang mga kapasok dito sa ating semifinals na mangyayari na, I think, partner, sa Lunes. Tama. So, yan. But pasadahan ko lang, partner, itong leading scorer nung nakaraang quarter. Ito na nga, Julius Tiburcio with 31 points, 15 rebounds, 2 assists, 3 steals, and 4 blocks. Talagang grabe yung tinatrabaho nito ni Tiburcio dito. Sa other side naman, for Vinsons, we have Nemi with 14, 3 rebounds, 2 assists, and 1 steal, partner. Ayun, so 35-point lead or make it 33 for San Lorenzo Ruiz. Troy Cassis with the ball.
siningitan itong si Jok Villarmino all of a sudden, kaya siya natawagan ng foul. Yes, partner. So, yun ang nangyari doon. Talagang in-invade niya yung yung cylinder nito ni Cassis. So, that's a automatic foul on our... Medyo delikado din yun on the yes, part of partner. the offense. Velasco fakes, umikot, tumira ng wild shot. Nakuha ni Roldan ang rebound. Papunta ngayon ang bola kay Jok Villarmino. Nakita na nasa unahan si Balane. Balane for the 2-pointer. That's Carl Balane. So, yun ang ginagawa nitong San Lorenzo, partner. Talagang once na nakukuha nila, nakaka-stop sila ng bola, they are running kasi medyo nauhuli itong mga taga-Vincents when it comes to transition defense. Mengorio. Yes, why not for that guy na talagang very, masasabi kong very, mataas yung percentage when it comes to his field goal. Halos yung mga attempts na pumapasok lahat. And the ball went out of bounds. It will be still Vincent's basketball. At 8 minutes and 20 seconds remaining, or ang natatapyas pa lang po sa ating fourth quarter ay almost 2 minutes. Ibana launches a triple, wala. Na-rebound ngayon ni Nagera. That's Cassis. So, nakahanap doon ni Nagera, partner, si Cassis on that sequence. So, maganda yung fight dito ni Nagera kay Cassis sa ilalim. But buti na lang naibuhat ni Cassis yun kasi medyo matatawagan na ata siya ng 3 seconds. Muntik na. Muntik na. At muntik niya na rin ma-shoot yung kanyang free throw. Kaya lang hindi nangyari. Pero nandun naman si Napaw. Kaya lang, wala din nangyari. Hindi din sila nakascore on that possession. Ito na naman si Mengorio. Mengorio fumbles. And it's a traveling violation. Nagulat siya nung nasa side niya kung sino. Kakampi niya pala yun Oo. So, tinitingnan niya kasi. Nalito siya kung sino yung kanyang papasahan dapat. Cassis. To Ibana. Nagtuloy-tuloy. Pero inilabas pa rin ang bola kay Nagera. Nagera tumira. Wala. Rebound ni Carl Balane. Now, Jok Villarmino has the ball. Pasa sa ilalim kay Nestor Acopio. Same spot kanina pero different result. Napaw. To Cassis. Cassis nasa ilalim. Outlets to... What a beautiful move for Ronel Napaw. Yeah, napaka-fun to watch din ito ni Napaw, partner. Talagang never giving up on the every play, almost every play. So, napaka-hardworking nitong player na ito dito sa Team Vincents. Tama. Roldan, umikot sa ilalim. Ayan, agawan sa rebound. At still, battling for the ball. Pero nandun na ang mga taga-Vincents. And that's Troy Cassis for the finish. Naagaw uli ng mga taga-Vincents ang bola. Ibana can't hit that floater. And right now, it's Roldan with the ball. Lapitawan ng bola. Nakuha ni Nagera. Ibana. Na-distract doon ni Mengorio. At Mengorio finally ay na-foul doon sa attempt na yun ni Troy Cassis. Grabe. Troy Cassis naghang in the air to fish that foul from... Grabe yung recognition ni Cassis doon, partner. Talaga nakita niya na mukhang sasabay yun. Si Mengorio talagang hinintay niya pa, partner, doon sa ano na yun. That could have been an easy 2 points for him, pero talagang hinintay niya pa. Mas prioritize niya na yung ma-foul siya kaysa makascore. Yes, partner. On that particular play. And sa pagbabalik po ng ating timeout, siguradong nasa free throw line itong si Troy Cassis for Vincents. Alright, ito pa rin po ang unang laro ng ating tatlong nakahanay na laro ngayong ating day 10 ng ating elimination. It's the second to the last game dito sa ating elims or eliminations. Next week po, starting August 21, that will be, anong araw ba yon? That's, I guess, Monday. Yes. Start na po ng ating semis. Yes. So, magdidepende sa mga last
games ng mga koponan na naglalaban-laban kung sino ang mapupunta sa top 1 at top 2 na magkakaroon ng crossover sa ating semis. So, halimbawa, yung dito sa, anong distrito to? District 1, 2. Yes, partner. Okay. Kung sino yung top 1 dito, yung top seed, makakalaban yung top 2 sa kabilang bracket, sa kabilang distrito. Sa District 1. Tama. And they will have the luxury of twice to beat scenario. Yes, partner. So I think sa District 1 is sure na yung Paracale. At yung Jose Panganiban on that district. Dito hinihintay pa natin kung sino ang papasok kasama nitong San Vicente, partner. Oo, so sino yung makakalaban ng Paracale na magta-twice to beat sa kanila? Yes. At sino naman ang makakalaban ng Jose Panganiban na ito twice to beat nila? Yes. Okay. Hindi pa natin ano yan. Pero so far, ito, balik muna tayo dito sa ball game na ito. So, San Lorenzo again is ahead dito sa ating laro. Alright, ito na. Iba na. Pinasa kay Cassis and what a good finish on the part of Troy Cassis. Using the glass on that particular sequence. Ito naman ang mga nakaputi. Belarmino to Macale. Macale fires. Short. Na-rebound ni Velasco. Velasco gusto sanang ipasa kay Troy Cassis, kaya lang nandun si Macale. Napakabilis na sumugod at nakuha yung advancing pass. At pinaul na lang po yun ni Troy Cassis para sa ganun, ma-stop yung momentum. Ano? And medyo pagod na din si Cassis on that sequence, partner. And ito, partner, talagang mapapansin natin, talagang medyo outman sila because we have, wala dito si Cyrus Pahares and si Gerald Abanes pala, partner. Itong dalawang ito talagang double-double yung binibigay nitong mga players na ito. Itong si Pahares, averages 14 points per game, and itong si Abanes is 12 points per game, partner. So talagang malaking factor sana. Malaking factor sana dito sa larong ito kung nandito yung dalawang yun. Of course, yung kanilang dating best player, nag-best player, partner, dun sa kanilang unang laro, unang panalo na si Berweti. Oo, sayang. Hindi na natin nakita yon, si Vincent Berweti. Magandang look. Magandang play yun mula kay Ibana to Nemi. Ito na si Jok Belarmino, pumagitna at the top of the key. Binigay kay Macale. Macale naman, nakita. Itong si Xavier Balani na libreng-libre sa side. At ganoon siya kakumpiyansa na Xavier Balani will hit those kind of shots sa side. Alright. Salamat sa ating direct na si Christian Calleja. Yes, si direct pa talaga nagdala ng pagkain natin sa atin ng ating dinner for tonight. Salamat. Salamat po. Mr. Christian Calleja ng tech team. Siya po ang director namin dito. Ayan, after that attempt mula sa behind that 3-point lane or line or behind the arc, nakalabas po yung bola, kaya eto na, nasa mga taga Vincent ang bola. Nemi will try to hit the 3, nope, nakuha ni Belarmino, at ayan, eto na, in transition si Macale. Good one for Macale. Nakadami na ding puntos itong si Christopher Macale. Yes, partner, kasi yun nga yung ginagawa nitong San Lorenzo. Once they make the stop, talagang tumatakbo na itong mga guards nitong San Lorenzo. Dito sa kabila, ayan na naman. Nagera hitting that corner 3. Macale! Binalit pa sa kaliwa yung kanyang tira, no? Grabe. Ayaw sa kanan gusto sa kaliwa Nemi. Ang napasahan ay iba ang rasa. Hindi kalahi. Alright, this is same ball situation after that out of bounds play. Belarmino sa ilalim. Pero sabi ng referee, no count.
Huling-huli ng referee, nasa side niya eh. So, no count yun. Sana, for joke, counted sana yung hinihingi ni Joke doon. Pero wala. Ang tinawag ay blob dito. Titingnan natin. Makale. Almost. Mahuhulog sana yung bola at makakascore. Pero ganun pa man, mapupunta po sa free throw line itong si Christopher Balane. Or I mean, Makale. Pasok yung unang tira. So ito maganda din partner yung pinapakita nito ni Makale on the offensive side. Well, mamaya partner, we expect na mapupuno na naman itong yes, venue natin for sure partner. Mapapalaban yung kanilang home team na Mercedes and it's a crucial game against Daet mamaya. So siguro yung iba sabi nila maghapunan na muna tayo. Siguro naghahanda ba partner talaga? Mga bata, maghapunan na muna tayo para mamaya dire-diretso yung panonood natin doon sa Jimmy P. Lo Sports Complex. Kasi the last time na nandito tayo partner, pati yung nasa labas, talaga dun sa ating LED sa labas, partner, talagang pati dun may nanunood. So talagang napakaraming tao dito po sa Mercedes. So kung kayo po ay gustong makasecure ng upuan as early as now, siguro pumunta na kayo dito. Oo, meron pa tayong susunod na laro before yung laro ng inyong kupunan. Maglalaban muna, magbapakbakan din ang San Vicente against Basu. And again, yung ating third and final game, it's going to be Daet against the home team Mercedes. Ayan. Last 2 minutes is approaching. Ayan na nga ang ating Twilight Zone. Na-score pa din doon si Nagera for Vincent's 97-72. So it's a 25-point game or 25-point lead for San Lorenzo Ruiz. Balane crossing over, binigay kay Tiburcio. Tiburcio, handang-handa para dyan. Talagang walang nakaka-challenge dito kay Tiburcio every time na nasa loob na siya ng painted area. Alright, it's Vincent's basketball now at 1 minute and 22 seconds. Nalalabi po sa ating game. Nemi. Grabe yung pasahan, no? Nakawala mula kay Ricky Rada yung bola. Yes, partner. So, medyo na-overpassing naman sila doon sa sequence na yun. But ito, partner, talaga nakahiyaan magtira. We can say dito, because of that turnover, na itong larong ito ay mapupunta na sa San Lorenzo dito sa junction na ito ng ating laro. Tama. Tiburcio with the ball. And no doubt na this is going to be the guy as for the Kasurog player of the game. Yes. Abangan na natin yan. So under a minute po tayo dito sa ating unang match up ng ating triple header. Once again, it's Vincent's and well, it's San Lorenzo Ruiz who will be getting home with another win. At mag-aantay sila sa mga magiging resulta ng iba pang laro dito sa ating elimination round. And meron pa silang laban na, Coach? Wala na. Yes. San Lorenzo Ruiz. Meron pa silang natitirang laro and that's against Daet. Yan, against Daet. And they a must win again for San Lorenzo Ruiz. Ayan, 16 seconds na lang, 15 seconds. Hininto na ni Tiburcio at bola, tinihintay na lang na tawagan ng violation. Alright, and ito na, Vincent's acknowledging that they've lost in this ball game. So, ayan na yung ating
Final score natin for our first game, San Lorenzo Ruiz. 99 against 74 ng Vinsons. Yes, partner. Kaya na nga, in-announce ng ating arena announcer na si JB Salvedar ang ating next game, San Vicente versus Basud. Dito pa rin po yan sa loob ng Jimmy P. Law Sports Complex sa bayan ng Mercedes as we take a look at the highlights of the ball game. Ayan, so may konting light pa para sa koponan ng San Lorenzo Ruiz. So ayan partner, yung mga highlights dito sa ating laro. And again, that's yung larong iyon ay nakapagbigay ng 3 wins and 2 loss standing dito sa San Lorenzo, while on Vinson side 1 win and 4 loss dito sa ating elimination partner. So itong San Lorenzo, may laro pa sila against Daet on Saturday and also Vinsons against Basud. So itong San Lorenzo, pag naipanalo nila ito, may slim chance pa sila na makapasok sa ating semis. Pero again, sabi nga natin partner, magdidepende yung larong iyon mamaya dun sa laro ng Mercedes against Daet. Kasi itong Mercedes, sa resulta ng mga laro mamaya. Yes, partner. So, kasi itong Mercedes is tinalo na nito ang San Lorenzo yung kanilang outing, and also ang hindi lang ang nakatalo lang dito sa Team Mercedes na ito is yung nangungunang team na San Vicente, which is yung sunod na maglalaro against Basud. Pero meron pa silang dapat na talunin mamaya, which is ang Dayo na Team Daet. Team Daet. Medyo that's crucial, yes. Gumanda naman din ang performance sa kanilang last outing with the help of the new best player na si and newly acquired Jerome Almario. And yes, nakita natin na medyo maganda yung chemistry with the big man Placino. So we will see kung ano yung mga adjustment din na gagawin ng Mercedes kontra dito kay Almario at the rest of the Daet gang mamaya. Yes, partner. And again, yung gusto pong umabol at manood dito sa Jimmy P. Law Sports Complex dito sa Mercedes, you are very much welcome. Wala pong bayad ang panonood dito sa Ako Bicol Cup, Camarines Norte Leg. So maraming salamat po for tuning in sa ating mga social media platform. Kung hindi man kayo makapunta dito, and sa mga malapit po dito and nanonood ng live, maraming salamat po. As we see the highlights of Julius Tiburcio on our game. So hihintayin na lang natin ang ating court side na si Cassandra kung sino ang magiging kasurog player of the game. But before that, partner, again, batiin ko lang ang mga kabatchmate ko sa La Consolacion Batch 2008 and also yung mga nasa ring ko na ngayon. Happy viewing po. And again, ito yung highlights and mapupuntahan na natin, partner, ang ating kasurog best player of the ball game with our napakagandang courtside reporter na si Miss Cassandra Seton. Cassandra, ikaw na! Magandang gabi, Camarines Norte. Kasama ko na ngayon ang kasurog best player of the game na si Julius Tiburcio, jersey number 6 from San Lorenzo Ruiz with 33 points, 16 rebounds, 4 assists, 3 steals, and 4 blocks. Wow, congratulations once again for being the kasurog best player of the game. Ngayon na malapit nang matapos ang elimination at ito na ang second to the last game ng team nyo for this round. Ano bang naging motivation mo to strive harder and to score higher this time? Ayun po, una-una sa lahat, ipapasalamat pa rin ako sa Panginoon dahil magandang opportunity yung game po namin ngayon, and yung sinabi ko lang sa kanila bago kami mag-start ulit kanina, need namin na mag-effort. And gusto namin na may pakita namin kung ano talaga yung game namin at yung preparation din namin. Alam ko na mahirap din yung pinagdaanan namin, pero minomotivate ko pa rin sila na makapag-ano ulit, na makapagsimula kami kasi the last game natalo. So ang ginawa ko na minomotivate ko lang sila, at saka syempre kailangan po namin magtrabaho. Ayan, we are currently live. Baka may gusto kang batian o pasalamatan, go ahead. This is your chance. Binabati ko po yung Martin family, De La Cruz family, Lanusa family, Lemus family,
Tapos yung Reyes family tsaka si Arafat po, ingat palagi. God bless po. And thank you very much, and once again, congratulations. That's the end of the first game. We will be right back for the second game, San Vicente versus Basud. Thank you for supporting Ako Bicol Cup Camarines Norte.